Sa pangalawang araw sa hardin na pinag-usapan nila Lin Moyu, Bai Yuan at Meng Anwen, meron na namang kinakausap si Bai Shen na dalawang matanda habang umiinom ng tsaa at nagsasalong kumakain. Nanonood sila ng lahat ng mga nangyayari sa loob ng dungeon hall at ng mga pangyayari sa loob ng dungeon. Isa sa mga matandang ito ang galit na galit na nagrereklamo. reklamo Sinabi niya na masyado na raw sumosobra ang ginagawa ng bata na palaging pinapabura ni Bai Shen na si Lin Moyu. Ang matandang iyon na nakasuot ng itim at pula ay si Ning Tyran. Siya ang lolo ni Ning Yi at din rin ng Xia Jing Academy. Tinanong siya ni Bai Shen kung bakit sa tingin niya ay ganoon. Si Lin Moyu naman ay may napakakalmadong personalidad kaya paano naman siya umaasta ng sobra gaya ng sinabi ni Ning Tyran. Habang pasiga pa rin, nagrereklamo si Ning Tyrant na nangongolekta si Lin Mouyu ng pera para magbuhat ng ibang mga mag-aaral ng academy sa loob ng Tyrant Desert. Sinagot siya ni Bai Shen na hindi ba normal na ang ganoong nangyayari? Lagi namang may ganoong mga bagay na nangyayari sa loob at labas ng mga dungeon. Kahit na gana ito ang kalakaran dito, ang problema ni Ning Tyrant ay binubuhat lahat sila na tatlumput siyam ni Lin Mouyu ng mag-isa. Dagdag pa niya na lahat daw ng mga mag-aaral na naipit sa Desert Tyrant Task sa mga nakaraang taon ay nagagawa ng MacLear ito dahil kay Lin Mouyu. Nang marinig ito ni Bai Shen, natuwa pa siya, hindi ba napakagaling ni Lin Mouyu at hindi inaakala ni Bai Shen na magagawa niyang magbuhat ng tatlumput siyam na katao. Ang singil niya para dito ay medyo mahal din kaya naman hinding hindi niya magagawang dismayahin ang mga taong iyon na magpapabuhat sa kanya. Sinigawan siya ni Ning Tyran at sinabihan si Bai Shen na parang hindi naman niya alam kung ano ang silbi ng pagbibigay ng Academy ng ganito ang mga task. Ang orihinal na intensyon nila ay ang ihiwalay ang mga namumukutangging mga mag-aaral gamit ang large dungeon na yon. Ang kanilang pagkaipit sa task na yon ay sarili na nila sanang problema pero sa huli nang yalam lang si Lin Moyu dito at binuhat sila papaalis sa Tyrant Desert. Humigop lang ng tsaa si Bai Shen at sinabing alam niya ito pero ano ang magagawa nila. Ang lahat ng mga task at mga pamantayan ay itinakda lahat ng akademya at ni isa dito ay walang nilabag si Lin Moyu. Sinabi ni Bai Shen ang hinaing niya dahil hindi rin siya natutuwa sa mga task na ibinibigay sa kanila sa una pa. Ilan na ba sa kanilang mga talent adong mga mag-aaral sa mga nakalipas na mga taon na dahil hindi sila marunong makipaghalubilo sa iba ay hindi na makahanap ng party nila at naiipit sa task ng Tyrant Desert. Dahil dito, sa tingin ni Baishen na ang ginawa ni Lin Mouyu ay isang napakagandang bagay. Nagsalita na rin si Meng An Wen at sinabi na ang sistema ng akademia ay napakapangluma na. Oras na siguro para palitan ang isandaang taon ng lumang sistema. Napatayo na nga si Ning Tairan dahil sa sinabi ni Meng Anwen. Sinigawan niya sila na pareho lang talaga silang dalawa. Napangiti na ito si Bai Shen at sinabing ang pagiging magagalitin ni Ning Tairan ay napakasama pa rin hanggang sa tanda niyang yun. Sinabi niya na gaya ng sinabi ni Bai Shen sa kanya noon na kapag ginalaw ni Ning Tairan si Lin Moyu, kukunin niya pabalik ang Dungeon Palace. Tumalikod na lang at umalis si Ning Tairan mula sa mesa. Nagkomento si Meng Anwen na ang pagiging magagalitin ni Ning Tyrant ay isang bagay na hinding-hindi na mababago. Dinagdagan ito ni Bai Shen at sinabi na talagang iisang tao lang sa mundong ito ang magagawang matapatan siya. Sa loob ng Tyrant Desert Large Dungeon, sa may lugar ng Desert Oasis, naruroon si Lin Moyu at patuloy na nagfa-farm ng kanyang mga skill. Gaya ng ginagawa niya noon, sunod-sunod niyang ginagamit ang kanyang mga skill at kumakain ng oasis fruit para pabalikan ang kanyang spirit at uulit-ulitin ito. Pagkatapos ng ilang oras ng pagfa-farm niya, sa wakas ay nag-level up na ang kanyang skill na skeleton armor. Level 21 na rin ang skill na yun at nagagawa na na ito ang pataasin ang depensa ng gumagamit ng 2,100 at may cooldown na 5 minuto. Gaya ng dati, maaari rin ito ang gamitin para sa ibang mga tao. Sa tulong ng blessing ng kanyang talent, mapapataas ang epekto ng skill niyang iyon ng sampung beses. Ngayon ay tumaas na ang kanyang pangkalahatang depensa sa 21,000. Napapaisip siya na siguro ay kaya na niyang tanggapin ng buo ang atake ng Lion Tyrant sa kanya. Pati ang kanyang skill na slow curse ay nag-level up na rin at ang slow debuff mula rito ay nakaabot na sa isang mas mataas na stage. Ito ay nasa level 21 na at sinusumpa ang lahat ng mga kalaban sa isandaan at limang metro palibot niya at pinapabagal silang lahat ng isandaan at limang na tumatagal ng isang minuto. Naisip niya na sayang at maaari lang mapa-level up ang corpse explosion gamit ang mga bangkay. Kung hindi, magagamit na sana niya ang pagkakataong ito para mag-level up ng skill na yon. Patuloy pa rin na ginagamit ng tuluyan ni Lin Moyu ang dalawang skill na ito sa mga Desert Scorpion habang kumukonsumo ng Oasis Fruit. Sa Academy naman isang oras bago ang opening ceremony, muling silang nagkita si Nasiya Shuwei. Sinabi ni Sia Shuwei sa kanya na hindi niya inaasahan na maging karumit siya dahil pinili niya na gumamit ng dual room dorm dahil hindi ganoon kadami ang points niya. Sinabi ng babaeng iyon na hindi rin niya inaasahan na ganito ang mangyayari. Nagsimula silang maglibot sa academy, nag-aalok si Sia Shuwei na kahit hindi naman karamihan ang points niya, siya na muna ang magbabayad para sa kanilang pagkain ngayon. Habang nag-uusap sila, napansin ang kasama ni Xia Shuwei ang isang lalaking may dalang espada na nakatayo sa gilid. Tinawag nila ito at lumingon ito sa kanila, siya si Fang Shu na kasama rin nila noon bilang mga top scorer. Maraming mga babae ang pumapalibot sa kanya at namamangha sa kung gaano siya kagwapo. Namumula ang mga ito at pinapansin ang lahat tungkol kay Fang Shu pati na ang pagiging isang swordsman niya. Ang mga babaeng iyon ay talagang nai love sa kanya. Naglakad si Fang Shu patungo kina Xia Shuwei, nagkasalubong ang tatlo at binati ang isa't at isa. Pinansin agad ni Xia Shuwei kung gaano kasikat si Fang Shu sa iba. Si Fang Shu naman ay napahiya sa sinabi ni Xia Shuwei at napatikip pa nga ng mukha. Matapos silang magkamustahan, nalipat sila sa tanong kung nasaan na ba kaya si Lin Mouyu at may nakakita na ba sa kanya. Sa loob ng Tyrant Desert Large Dungeon, kaka-level up na ni Lin Mouyu at siya ngayon ay nasa level 22 na. Ang kanyang strength, physique at agility ay tumaas ng 30 at ngayon ay nasa 300 at 6 na po na pare-pareho. Ang kanyang spirit naman ay tumaas ng 200 at ngayon ay nasa 1,700 na. Ang kanyang equipment na Danitus Sickle ay nasa level 1 pa rin. Ang kanyang mga active skill na Soul Blaze, Summon Skeleton Warriors, Summon Skeleton Mages, Slow Curse at Skeleton Armor ay pareho na rin ang level sa level 22. Ang kanyang Corpse Explosion ay nasa level 3 pa lang. Napapaisip si Lin Moyu habang tinititigan ang kanyang status window. Gaya ng kanyang inaasahan, kapag nagawa na niyang Melvel up ang mga skill niya sa max. Magle-level up din ang mga ito sa parehong oras ayon sa kanyang sariling level. Pagkatapos na ito, nagdesisyon si Lin Moyu na mag-teleport na palabas ng Tyrant Desert. Pagkatapos niyang magbuhat ng mga mag-aaral sa loob ng Tyrant Desert ng napakaraming beses, tiningnan niya ang kanyang communication device at meron na siya ngayong mahigit 350,000 points. Pero ang halagang iyon ay malayong malayo pa sa sapat para kay Lin Moyu. Ang isang intermediate skill scroll ay nagkakahalaga ng 80,000 points at kaya pa lang niyang bumili ng apat sa ngayon. Para makakuha ng mga intermediate grade na skill, siguradong hindi pa sapat ang apat na scroll. Dahil dito, napapaisip na siya na mukhang kailangan niyang maghanap ng paraan para makakuha pa ng points. Ngunit para sa ngayon, pupunta muna si Lin Moyu sa opening ceremony ng Academy. Sa open ground ng Academy, Nagsisimula ng magtipon ang mga mag-aaral para sa opening ceremony. Isang sulok ay naipon ang tatlong iyon kanina, mayroon na lang sampung minuto bago magsimula ang opening ceremony at nagtataka si Xia kung bakit wala pa doon si Lin Mouyu nang mapansinifang Shu si Lin Mouyu. Habang naglalakad patungo sa opening ceremony, naglalabas si Lin Mouyu ng napakalakas at napakalawak na berding aura. Ang tatlong iyon ay kinilabutan sa nakita at naramdaman mula kay Lin Moyo. Napansin nila na mas lumakas pa siya at mukhang naging mas kahanga-hanga pa siya kumpara sa dati. Napansin din nila na meron pa rin sa kanya ang aura ng pakikipaglabanan sa paligid niya kaya naman siguradong kakalabas lang niya sa isang dungeon. Ang ibang mga tao ay nagsimula ng mapansin na presensya ni Lin Moyo. Nakilala nila siya bilang si Lin Moyo na top scorer ng bansa. Sinasabi nila na mukhang kakaiba na siya ngayon kaya naman ang iba ay medyo natatakot na natingnan siya. Agad naman siyang binati ni Sia Shuwei, ngumiti ang dalawa pa sa kasama ni Sia Shuwei at napansin na mukhang naipon na silang lahat dito. Sumagot si Sia Shuwei na syempre, hindi naman sila makakarating doon kung hindi sila nakapasok. Tinanong pa si Lin Moyu tungkol sa kung ano na ba ang level niya ngayon. Sumagot siya at sinabing level 22 na siya, nang marinig ito, nagulat silang lahat. Tinatanong nila kung paano yon dahil ilang araw pa lang ang nakakalipas matapos silang pumasok sa academy. Kung ganoon, paano siya nakapag-level up ng napakabilis? Napapaisip si Lin Moyo na kung hindi dahil sa pagbubuhat niya ng ibang mga player, edi sana nasa level 24 na siya ngayon. Sinabi ni Fang Shu na narinig niyang sa Dungeon Palace, Maaaring gumastos ng mga points para mag-reset ng cooldown ng dungeon. Sinabi ni Sia Shue kay Lin Moyu na dahil siya ang top scorer ng bansa, kaya niyang gumastos sa kahit anong gusto niya gamit ang kanyang mga points. Ibang kaso naman yun para sa kanila na kailangang magtipid ng mga points nila. Ang mga points ay napakahirap kasi na may pan sa loob ng academy. Nang marinig ito, nagtataka si Lin Moyo at napapaisip na hindi naman ganoon ang pag-iipon ng mga points di ba habang naparaming notification na nagsasabi na nakatanggap siya ng napakaraming points mula sa kanyang pagbubuhat. Mabilis na ngang naubos ang ilang minutong iyon at tumunog na ang bell ng paaralan. Sa stage ay may mga nakaupo na hinaharap ang mga mag-aaral ng academy. Sa pinakadulo ay may isang lalaki na binabati ang lahat ng mga estudyante sa pagdating sa Shijing Academy. Ang lalaking iyon ay sinabihan na naniniwala siya na ang lahat ng andoon ay mga henyo noong sila ay nasa high school pero ang lahat ng iyon ay nasa nakaraan na lamang ngayon. Lahat sila ngayon ay may iisang bagong katauhan bilang mga freshman ng Shijing Academy. Ipinaliwanag ng speaker na ang akademya ay nahahati sa mga ordinaryong mag-aaral mga akademik na mga mag-aaral at mga top students. Ang tatlong level na ito sa loob ng akademya ay makikinabang sa iba-ibang mga equipment at benepisyo kaya naman hinhikayat niya ang lahat ng mga mag-aaral na galingan at subukang umakyat sa mga ranggong ito. Pagkatapos nun, sinabi niya na sa Xiajing Academy ay mayroon silang sinusunod na tradisyon sa bawat opening ceremony at iyon ay ang labanan ng mga freshman at mga senior nila. Ipinaliwanag niya na ang mga senior ay pwedeng maghamon ng mga bagong estudyante at ang mga senior na iyon ay magbabayad ng kaukulang mga points. Ang mga bagong estudyante ay pwedeng tumanggi dito pero kapag nanalo sila, ang halagang binayaran ng mga senior ay mapupunta sa kanila. Siyempre, manalo man o matalo ang isang bagong estudyante, hindi nila kailangang magbigay ng kahit ano. Ito na ang perpektong pagkakataon para sa mga mag-aaral na wala masyadong points para kumita ng mga points ngayon. Para sa mga bagong mga mag-aaral, huwag na nilang palampasin pa ang pagkakataong ito. Habang lumulutang sa ere, nag-uusap na naman si Naning Tyran, Bai Shen at Meng Anwen. Nagkumento si Bai Shen na ang gawain iyon ay isang parehong napakatandang tradisyon na napakawalang kwenta. Ito ang paraan nila para kontrolin ang mga bagong mga mag-aaral at ipaalam sa kanila ang ibig sahihin ng Kyle Alamin at kalala ng resulta ng kanyang aksyon. Sinabi ni Ning Tyra na ang mga bagong estudyanteng ito ay mga top scorers mula sa iba't ibang bahagi ng bansa at ang bawat isa sa kanila ay nakaasa sa kani-kanilang mga talento at laging ipinagmamalaki ang mga ito. Napapangiti si Bai Shen sa kung meron bang maglalakas loob na hamenin si Lin Mouyu. Sumang ayon dito si Meng Anwen at sinabing hindi siya naniniwala na may ganun taong kagago na gagawa di ba? Ang mga mag-aaral ay natutuwa na wala ito ang parusa sa pagkatalo at may reward kung mananalo. Hindi ba at napakagandang deal niyan, ang isa sa kanila ay kinakabahan dahil ang kanilang mga level at skill ay napakababa kung ikukumpara sa mga senior kaya paano naman kay sila mananalo. Nagsimula ng magkainitan ang mga senior at ang mga bagong mag-aaral. Naghaharapan na silang lahat ng may napakalakas na anusyo na nagsasabi na huwag silang mag-alala dahil ang kanilang laban ay magaganap sa isang professional martial arts platform. Ang formation sa martial arts competition platform ay magpapababa ng kanilang mga level at ang may pinakamababang level ang masusunod. Dagdag pa, ang lahat ng mga skill sa level 20 pataas ay hindi pwedeng gamitin. Ang formation na yun ay magpoprotekta sa kanila mula sa mga nakamamatay na mga pinsala at meron ding mga divine level na mga healer sa paaralan para sa kanilang mga kaligtasan. Matapos na ito, naghamon agad ang isang archer na nakasuot ng pula sa isang bagong mag-aaral na archer din na nakasuot ng asol. Tinanggap naman ng nakaasol na archer ang hamon at nagsimula ng maglakad. Ang isa sa mga manunood ang nakakilala sa taong yun bilang isa sa mga top scorer nang marinig ito pinapakalma siya ng kasama niya at sinabing ito palang ang simula Si Lin Moyu naman ay nakikipag-usap kina Sia Shuai nang biglang may sumigaw sa kanyang pangalan na hinahamon siya Ang siraulong naghahamon sa kanya ay sinabing alam niya na si Lin Moyu ang top scorer ng buong bansa kaya naman nagtanong siya kung tinatanggap ba niya ang hamon niya Inasar pa niya ito at tinanong kung natatakot na ba talag si Lin Moyu Napatitig si Lin Moyu sa siraulong iyon na ayaw na talag siyang tigilan. Nasasayangan si Lin Moyu dahil lalabanan niya siya sa loob ng akadnya. Agad na tinanong ni Lin Moyu kung magkano ang ibabayad ni Ling Zen sa kanya. Sumagot si Ling, Zen na handa siyang magbigay ng limang libong points, tinawanan lang ni Lin Moyu ang halagang ito at sinabing napakaliit ng halagang iyon, nabigla na ito si Ling Zen at napaisip na napakakaunti pa pala noon para kay Lin Moyu, Tinanong niya si Lin Moyu kung ilang points ba ang gusto niya. Wala nang paligoy-ligoy pa at sam si Lin Moyu habang itinuturo siya. Sinabi niya na kailangan niya munang magbayad ng 100,000 points para malabanan siya.